kita. Na pag ayaw mo, ayaw na ka magsambong sa akin. Yung alisin mo na yung number ko. Sa'yo, huwag na ka magsambong. Wag kang magganyan, wag. Kasi mahal kita. Bilang ganyan. Kasi mahal kita. Ikaw may boyfriend ka na, ha? What? Ha? Anong wala? Wala, wala akong kasama, ikaw ang tawagan ko, ikaw lang ang tatawagan ko, pero ikaw lang textmate ko. Ito ang sinabi mo? Ako lang ang textmate mo? Ay, wag sukol. Bakit pa yung maghanap ng textmate mo? Bakit maghanap yung kasama? Bakit? Ano yun? Wala kang babae, wala yung magugustuhin sa yung babae. Merong gusto, meron. Kasi, ikaw lang ang tunang ko. Hindi naman kita yung magtunang, hindi naman kita yung ano ba yan? Pero bakay naman hadya kita, bakay kita. Bakay rin? Dito naman ako. Ikaw saan bakay kita? O ikaw tawagan ko, bakay kita. Wala ko yung gugustuhin sa'yo, wala ako gugustuhin sa akin. Bakit? Ano ba yung panganalo? Baya ko si ka, gugustuhin mo ako? Hindi, wala yun ako magpangarap sa'yo. Pangit ka! Hindi na lang ako pangit, no? What? Bakit ka magganyan? Sabi ka sa akin, anong, paano hindi mo ginusto sa akin? Gwapo rin, no? Oo, gwapo na lang. May David, kasi magbiyaya na. Pwede, alone eh. Kahit pa ugali mo, kapangitan ako. Bisan pagkabulawan baran nun. Oo, nagsabi ka ng ganyan. Hindi ka maya siya ako, biar bulawan baran ko. Na, ikaw rin, tumatawag ka rin sa akin. Tawagan ta ka, parang kabagay takaw. Sombong amat. Parang kaibigan takaw, yung ako tumatawag. Parang andito yung ang classmate kita. Parang andito yung ang number mo sa akin. Ang number mo sa akin, kailangan. Tumatawag ka rin. Ano, ang number ko. Okay na, sige. Bye na lang.